Tanggapin si Kristo, kain para sa tao, nagligtas na kordero, nang makasundo tayo, nang amang lumikha nitong mundo, buhay at kamatayan, kapwa nagtunggalian at ang nagtagumpay magkabuhay ano ba, Maria ang yung nakita putod ni Kristo kasuotan Buhay si Kristo mag-asa Papunta siya sa Galilea Kami sumasampalataya Buhay kang talaga Hari ng ligaya Walk bus

Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Narat na niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan dahil dito patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa mga alagad na mahal ni Jesus at sinabi sa kanila, Kinuha sa libingan ng Panginoon at hindi namin alam kung saan siya dinala. Kaya't si Pedro at ang nasabing alagad, ay nagpunta sa libingan. Kapwa sila tumakbo, ngunit si Pedro'y naunahan ng kasamang alagad. Yumuko ito at sumilip sa loob. Nakita niyang nakalagay ang may ngakayong dino, ngunit hindi siya pumasok. Kasunod nito, dumating si Simon Pedro at tuloy-tuloy itong pumasok sa libingan nakita niya ang mga kayong lino at ang panyong ibinalot sa ulo. Hindi ito kasama ng mga kayong lino, kundi hiwalay na nakatiklop sa isang tabi. Pumasok din ang alagad ng naunang dumating. Nakita niya ito at siya'y naniwala. Hindi pa nauunawaan ang nasasaad sa kasulatan na kailangang muling mabuhay si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Pakibati po muna ang katabi ng magandang umaga. At pakisabi si Jesus ay buhay. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Alam po ninyo, bawat simula ay may katapusan at sa bawat katapusan ay may panibagong simulain. Dumating na ang araw na ating pinakahihintay. Tayong lahat ay magalak at magdiwang sapagkat ang pag-ibig ay nagtagumpay. Ang kaligtasan ay napasa ating mga kamay. Ang Diyos ay buhay magpakailanman. Kaya't muli, ibigay natin ang pinakamalakas na palakpak sa ating Nuestro Padre Jesus Nazareno na muling nabuhay. Aleluya, aleluya. Tunay ngang ang araw na ito ang ginawa ni Jesus Nazareno. Magsaya tayo at magdiwang. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ngayon ay hindi lamang nagsasabi kung ano ang nangyari kay Jesus Nazareno o kung paano naganap ang muling pagkabuhay. Ngunit ito ay naghayag at nagbigay sa atin ng mga unang saksi ng muling pagkabuhay ng Panginoon. Gaya na lamang nang inilarawan sa atin ni Maria Magdalena habang siya ay nagtungo sa libingan sa madilim na oras ng umaga at nasumpungan niyang naalis na ang bato sa libingan at tunay ngang ang ating mahal na poong Yesus Nazareno ay nabuhay mula sa mga patay at nagdala siya ng liwanag sa sangkatauhan. Ang liwanag ni Kristo ang gumapi sa kadiliman at siya ang naghasik mismo ng liwanag sa bawat isa sa atin at ang liwanag na ito ng pagkabuhay ang hinihintay sa napakatagal na panahon mula sa unang pagkakalikha sa tao. Ang kamatayan ni Kristo ay hindi lamang isang tanda ng ating nakaraan kung hindi ito rin ang bumubuo sa ating kasalukuyang buhay at sa ating hinaharap sa kaluwalhatian. At ano po ang kaluwalhatiang iyon sa hinaharap? Iyan ay tungkol sa pagkabuhay na mag-uli, na siyang pinakasentro ng ating ebanghelyo sa araw na ito, ang muling pagkabuhay ay ang sentro din ng ating pananampalataya. Sinabi nga ni San Pablo, kung hindi nabuhay si Jesus Nazareno sa mga patay, walang saysay ang ating pananampalataya. Ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, ay ang ningning ng kaluwalhatian ng Diyos ang eksaktong bakas ng kanyang kalikasan. Itinaguyod ng Ama ang sansinukob sa pamamagitan ng salita ng, kapang, ng kanyang kapangyarihan. Ang pinakamataas na antas sa plano ng Diyos para sa ating lahat ay ang muling pagkabuhay. Ito ang dahilan kung bakit ipinagdiriwang natin ito ng may pinakamalaking kagalakan. Kung walang muling pagkabuhay, lahat tayo hahantong sa kawalan. Uulitin ko po, kung wala ang muling pagkabuhay ni Jesus Nazareno, tayong lahat hahantong sa kawalan. Kagabi, kung tayo po ay dumalo sa Easter Vigil, napakinggan natin ang exultet o ang maringal na pagpapahayag na ngayoy Pasko na ng pagkabuhay. Ang muling pagkabuhay ni Jesus Nazareno ay nagpapaalala sa atin na may buhay sa kabila ng libingan. Ito ang nagpapaalala sa atin na may mas higit pa sa bawat isa sa atin kaysa sa nakikita ng ating mga mata na mayroon tayong immortal na kaluluwa mabubuhay tayo kailanman kasama ng Diyos sa makatuwid ang buhay na walang hanggan ay hindi lamang isang panaginip, kundi ito ay isang katotohanan. Mayroon pong isang awitin na kinanta ni Megastar Sharon Cuneta at ito ang pinamagatang Sana'y Wala ng Wakas at ito yung sinasabi sa kanta. Sana'y Wala ng Wakas kung ang pag-ibig mo ay wagas, paglalambing sa iyong piling ay ligaya kung walang kahambing. Kung hindi malimot ng tadhana, bigyang tuldok ang ating ligaya. Walang hanggan ay hahamakin. Pagkat walang katapusan, kitang iibigin. Kahit na ilang tinik ay kaya kong tapakan. Kung 'yan ang paraan upang ang landas mo'y masundan. Kahit ilang ulit na akoy iyong saktan, hindi kita maaaring iwanan. Kahit ilang awit ay aking aawitin. Hanggang ang himig ko'y maging himig mo na rin kahit ilang dagat ang dapat tawirin higit pa riyan ang aking gagawin sanay wala nang wakas marahil nasagot na noon pa man ang pangarap na iyan dahil sa muling pagkabuhay ni Jesus Nazareno, hindi nagtagumpay ang kamatayan. Umusbong ang buhay. Sa pag-usbong ng buhay, ay nakatakda ang isang buhay na walang hanggan. Sana'y wala ng wakas. Oo, sa pamamagitan ni Jesus Nazareno. Ito ay posible dahil wala nang makapaghihiwalay pa sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Kaya nga't ang kantang ito ay parang love song ni Jesus Nazareno para sa ating lahat na bumubuo ng kanyang simbahan na walang katapusan na walang katapusan niya tayong iibigin, na kahit ilang tinik at krus pa ay kaya niyang yakapin at hagkan upang tayo ay masundan at wag mapahiwalay, Nakahit ilang beses pa natin siyang saktan, hinding-hindi niya tayo iiwan at bibitawan. Ngayon, hinahamon tayo ng liwanag ni Jesus Nazareno na tayong lahat magkaroon ng malalim na pasasalamat. Isang walang hanggang pasasalamat sa kabila ng lahat ng ating pinagdaraanan sa buhay. Isang pusong nagpapasalamat sa gitna ng ating wasak na mundo kapag naramdaman natin na tayo ay naliligaw, kapag tayo ay nahuhuli sa ating paglalakbay, kapag wala na tayong boses dahil pagod na tayong lumaban, kapag wala na tayong lakas dahil gusto na nating bumitaw, kapag wala na tayong saysay dahil gusto nating sumuko, lagi nating tandaan ang pagkabuhay ni Jesus Nazareno na laging may liwanag sa bawat kadiliman. Kaya nga sa mga sandali na nararamdaman natin na tayo'y nasa pinakamadilim na bahagi ng ating buhay at wala na tayong pag-asa sa pagkakataong iyon, hayaan natin ang ating mga sarili na mahalin ng Diyos ng lubusan dahil doon natin mapagtatanto na ang Diyos lamang ang pinakamahalaga sa ating buhay. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, tunay ngang masasabi natin ngayon na bawat linggo ay isang karanasan nang muling pagkabuhay bumangon tayo mula sa mga pasanin at paghihirap ng kadiliman bumangon tayo upang salubungin ang Panginoon upang makita ang liwanag at pagpapala bumangon tayo mula sa sugat kung anuman ang naidulot sa atin ng nakaraan Bumangon tayo upang salubungin ang Panginoon para sa paghihilom, pagpapagaling, at panibagong lakas. At tulad ni Jesus Nazareno, bumangon tayong lahat, salubungin natin ang liwanag ng mundo. Si Kristo na muling nabuhay, ang naririto siya, sa mga sandaling ito, naririto si Jesus Nazareno sa kaiboturan ng ating mga puso. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno.